palabas. So, okay tayo dito. Ha? Guys,
natapos din namin yung catwalk. So bukas magbabaklas na kami ng scaffolding, and then yung ECB na binaklas namin ibabalik ulit na namin. So yan nga po, yun yung yun yung isang kong in-upload na video, yung drafting layouts, catwalk, pylon, signage. Dito po yan sa Maydao, Pampanga. So yun nga po yan. So nilagyan namin yan ng access para tungtong yung tao dyan, pag may maintenance na gagawin, hindi sila mahirapang umakyat. So yan nga guys. So thank you for watching. Please like and subscribe. Don't forget to click the notification bell for more videos. Thank you guys.